Ngayong tapos na raw ang sona ni Pangulong Aquino, nag-aabang na ng demolition team ang mga informal settler na naninirahan sa isang pribadong compound sa Barangay Commonwealth sa Quezon City. May ulat on the spot si Mark Salazar. Mark? Rafi, mula araw na ito eh, nakaabang ng ma-demolish ano, ang may 70 pamilyang nakatira sa privately owned nga na 5,500 square meter lang naman ng compound sa Purok Pag-ibig, Barangay Commonwealth, Quezon City. Noong Biyernes, parang nila'y naabangan yung demolition team, pero may nakuha silang abiso sa City Hall na pinahold daw lahat pala ng demolition sa Quezon City isang linggo pa bago yung State of the Nation address ni Pangulong Noynoy Aquino. Ngayon, isang araw pagkatapos ng SONA, inaasahan na nila ang demolition na ipinag-utos na ng korte noong pang February. Ilalaban daw nila yung compound dahil ayaw nila yung relocation sa Bocaue, Bulacan na mamamasahe pa raw sila ng 50 pesos sa tricycle, ganun daw kalayo, makalabas lang sa liblib na barangay na relocation nila. May bahay nga raw nung sila'y nag-tripping, pero wala raw ni tubig at kuryente at wala pa nga raw lahat assignment, kaya hindi nila malaman kung pagkahawakan ba nila yung verbal agreement lamang. Ano. Sabi ng asosasyon nila, may pending appeal pa sila sa korte at in fact ay na-reshuffle pa raw sa ibang korte ng QCRTC, pero pinipilit daw ipatupad yung demolition order ng dating korte humawak ng kaso. Ngayon habang nag-aabang sila ng demolition team kung saan-saan daw sila lumalapit ng tulong legal, kasi sa ngayon wala na raw abogadong tumutulong sa kanila. Aalis naman daw sila dito sa compound na ito basta yung doon lang sila sa tinatawag na in-city relocation, yung malapit daw sa kanilang hanap buhay at hindi na maabala yung pag-aaral ng mga anak nila. Wala naman deployment ng police sa lugar na ito simula pa kaninang umaga, kaya bukas daw mag-aabang muli sila itong mga residente rito sa compound. Rafi. Maraming salamat, Mark Salazar.